Ayan, before we totally end the show, mag-words of wisdom muna tayo. So Wayne, what's our wow for today? Here we go. To each child, God says, "You are special and precious in my sight." Simply means, we are all God's masterpiece. So, we are all equal. Kahit ano man yung status mo, kahit ano man yung itsura mo, we are all equal sa mata ni God. Yes, dahil mahal na mahal tayo ng Diyos, we are all creations of God. Mapakriminal man yan o mabait na tao. Walang pinipili ang Diyos when it comes to loving each and every one of us. Lahat tayo mahal ng Diyos because we are created in His own image and likeness. So, mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya yung mga iba rin dyan, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Simply because marami kang nagawang mistakes sa buhay mo, it doesn't mean that God will love you less. No, because God will love you more pa than what He has already given us. And all the blessings in life na natatanggap pala natin. Ayun. Ayan, lahat naman tayo nabibiyayaan. So we should all be thankful. Yan ay isang patunay na mahal tayo ng Panginoong Diyos. Ayun, para hindi naman biglaan yung mga something like blessing kung ano man yan, basta takes at a time naman yun, di ba? So, that has been our words of wisdom for this week. Tutok po ulit kayo next week for another dose of wow natin. Ayan. At mapunta naman tayo sa ating acknowledgement. So, sino nga ba ang ating pasasalamatan ngayong episode na to, Wayne? Ayan, first and foremost, would like to thank Cabana Florence, Chef Poy Dayab, Mr. Pepito Alvarez, Mr. Eliseo Confilio, Widget City, to Mr. Martin Cornelio, and to Mr. Travis Navarro. I miss you, bro. Yo, kasama ko yan sa banda. Ayan, for our pet store. Yes, si Dr. June Noel Andaya. Maraming salamat din po sa kanya. Para sa ating pet store, naging guest po natin siya. Ayan. At syempre, yung mga personal greetings, huwag natin kalimutan. From that, I'd like to say hi and welcome home, Ma'am Rochelle. Yes, hi, Ma'am Rochelle. And of course, to Sir Adrian. Yes, and Sir Adrian. Yeah, they're very supportive. They're always watching our tapings. Actually, during our taping, energetic tayo, our taping, I was so very nervous when nung nandun siya, ninanarvous talaga ako. Huwag kang kabahan. That's all right. Well, maybe I'm just so very excited na nandito siya to see or para makita niya kung paano tayo mag-tape. Oh, parang watching us live, diba? Ayan. Okay, so I have personal greetings then over here. I would like to say hi to the staff of Maybank, kay Ma'am Shoni Ragasa, kay Marigo, Sha Ladisla, Karen Raquepo, Arlene Paz, Mon Balalio, Ryzen Amigable, and kay Ma'am Sharon Ke. Ang palayo pala ni Ma'am Sharon ay Shak. Ang cute naman. Ayan, Shak Ke. O, diba? Ang cute. And hi then and happy viewing to Mr. and Mrs. Melo Veracruz. Ayan, si Tatay Melo and si Ate Maribel. Nanonood sila lagi. Kay Ana Marie Buen and Kids, kay Hazel Almero and Stanley Takata Jr., Tita Fe Pilar, Dr. Joel Beleno, happy birthday, kay Ate Chona and kay Kuya Alan Go, kay Dr. Joy Velasco, ang aking dentist na lagi nanonood. Miss ko na siya. Yeah, namimiss ko na rin siya. Kay Kuya Joseph Espejo and the Tongson Tricycle Drivers, lagi daw silang tumututok sa ating palabas. Thank you po sa inyo lahat. Yes, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Kay Maria Mabalo and family, Isabel Zoe Donato, Rizaldi Organo, and ang TGI Escoral, ayan. Plus si Tita Maricar and si Mommy and si Stretch na laging nanunood ng mga shows natin. Haba-haba rin na listahan mo ngayon. Mahaba na rin ngayon. Siyempre, ginagaya kita. O, diba? Ayan, may fan na ako sa mga greetings. Like, kasi para kang male version ni Lolit Solis sa'yo. Parang magkaroon ako ng timer dito, 1 minute. O yan, timer starts now. That's one way na magpasalamat tayo sa mga viewers natin. It's very important that we should thank each and everyone who's always been there right from the very beginning, supporting each and every show ng Core TV. Ayun. Diba? So, after you have done your personal greetings, ikaw na. Ito muna, ito rin ako. Belated happy birthday kay Joms sa Kimos. And of course, to happy viewing sa mother-in-law ko kay Nanay Nora, to Victoria, and of course to my son. This is so very healthy na bata. John Joseph, happy viewing anak. And of course, sa lahat po ng mga viewers natin sa Santo Domingo, mga B-Boys, dun po sa Max Shine Car Wash, located at National Highway
Santo Domingo, Ilocos Sur. Tsaka sino pa ba? Yung mga co-workers ko sa university, sa UNP, most especially sa Office of the CCPA kay Director Lourdes Lianes and the family, kina Luther, Joel, sino pa ba, si Richel and family. Sa inyo po lahat na mga hindi ko na-greet. Hi sa inyo lahat, Kimos family and everyone who's watching Wake Up Ilocos from the entire Locandia. Thank you sa inyo lahat. Ayan, at di ba nga po nasabi ho namin na ngayong week na to magsisimula ang ating Wake Up promo, pues eto na. Ang mechanics po ng ating promo ay of course panuurin at tumutok sa ating mga Wake Up Ilocos shows dahil yun nga, yung mga napanood nila noong mga previous weeks, yun po, doon po manggagaling yung katanungan. Mga questions natin. Yes, at ang ating premyo ay nanggaling of course kay Mr. Martin Bornilla of Widget City. Maraming salamat po. Ayan, ang ating premyo ay isang brand new cellphone. So, paano nga ba? Okay, remember, nung November 8 to November 14, that was 1 week. Yep. Yung ating first season opener na episode. So, if you watched that, eto na ang tanong. Ano ang iTech gadget na na-feature nung week na yon? November 8 to November 14. Tandaan po ninyo yan. Ano nga bang gadget yung na-feature na yon? Okay, i-text po ninyo ang inyong sagot plus your name and your address. Tapos, i-electronic raffle po namin yan. Isasend po ninyo sa number na ito. Listen very carefully. 0927-505-2783. I repeat. Yes. 0927-505-2783. Diyan po ninyo isasend yung mga entries ninyo. So remember, yung sagot, space your name, space your address. And pag ikaw po yung nabunot namin na lucky texter, ayun, papadalan po namin kayo ng message or notification na pwede nyong i-claim yung prize dito sa Marinela Commercial Complex, dito po sa studio ng 4TV Productions. At ayan, para ma-claim nila ang kanilang prize, you must bring at least one valid ID. Yes, one valid And ID. Ayan. yung cut-off ng claiming of prize is? Cut-off ng voting is until 5 p.m. on November 28. So, pwede po kayong makapag-send ng entries ninyo hanggang November 28, 2010 po sa oras na alas 5 ng hapon. Ayan. Wala bang expiration ng pag-claim ng prize nila? At least 30 days. 30 days, at least 30 days. So, at least 30 days. tutok-tutok lang kayo sa mga shows namin dahil marami pa kami mga ipapamigay na premyo. Actions na nagtatapos ang ating show for today. Tumutok ulit next week dito sa show kung saan more than unlimited ang saya. Ito ang nag-iisang infotainment show sa buong Ilocandia. Sama-sama tayo ulit next week dito sa Wake Up Ilocos! Bye everybody!